Hi Paoloholics! Welcome back to my channel, and for today's vlog, ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba yung laman ng bag ko kapag nagsiswimming kami. So ito yung gagamitin kong bag ngayong araw. Kipling siya na bag, bigay ito ng lola ko. Medyo malaki kaya kasya lahat, pero hindi pa talaga kasya lahat pala ng gamit ko kasi meron akong isang bag na nandun sa kabilang bahay, nilipat ko na doon. Ang laman nun is yung gagamitin kong sleeping bag. Meron akong dalang ganun kasi overnight po pala tong aming beach escapade for today. So, yung laman ng isang bag doon, nandun na yung sleeping bag ko, isang beach towel, isang bath towel, tapos isang manipis na kumot. And then, dadalhin ko din itong bag ko na to. Kasi andito lahat naman ng gamit ko. So, unahin natin, mabilis lang to. Mabilis ko lang papakita sa inyo kasi konti lang naman yun. Konti, oh. So, una, ito, syempre, kailangan may payong. Sa lahat ng nagbibis, ako lang yata yung may dalang payong. Syempre, pag hindi ka pa naman maliligo, di ba? Sino naman ang gustong bibilad lang sa araw. So, kailangan may dalang payong. Then, itong small zipper. Ang laman nito, syempre yung susi. Tapos, mga gamot, ito, may dalang diatabs. Syempre, di ba, baka magtae. Huwag naman sana. Tapos, ito, mga paracetamol, baka may kasama tayo na, ano, di ba? Biglang sakit, ganun. Pero huwag naman sana. Basta lagi lang siyang nandyan. Pag baka kailanganin, baka lang, di ba? Next, zipper naman. Natatawa kayo dito kasi sobrang dami. Ang dami kong dalang sunblock. Yan. Kasi mahirap pangitim, masakit, saka mahirap ma-sunburn, mahapdi sa balat. So, dalawang spray na sunblock, Hawaiian sunscreen, SPF 50 yung dala ko. Siyempre, i-share ko naman yan sa mga kasama namin. Kaya medyo madami. Tapos ito, isa, SPF 50 din siya, multi-product sun lotion. Galing sa pinsan ko to. Ito naman, bigay ng lola ko. And then, aking deodorant. Tapos, yung sa pag nagbabike, yung nilalagay sa leg. Ito yung dala. Kami dalang din. Pwede rin siyang gawing face mask. And then, itong pouch na to, ito yung dinadala ko kapag mag-shower na, gano'n. Niligo. Andito na yung nakita nyo na tayo sa iba ko pang vlog. Ito na yung, ayan, conditioner. Ang laman nito, conditioner. Siyempre, yung lalagay ko sa mukha paggabi. Toothpaste. Yung toothbrush ko, di ko pa pala nailagay dito. So, mamaya lalagay ko. Then, shower gel. Dalawang shampoo sachet. Dalawa lang kasi overnight lang naman doon. Kung may manghingi ng isa, di ba? Yun, nilagay ko. And then, yung aking Safeguard body wash. Hindi na ako nagdala ng sabon or ng bar soap kasi mas okay na yung ganyan. At least, pwede mo lang, hindi katulad ng sabon na, syempre, pa-plastic mo pa, syempre, basta siya, di ba? Ito, pag sinara mo siya, okay na. Hindi na siya mag-leak. And then, ito, yung aking panglinis ng mukha, dental pen. Wow, dalang ballpen. Mamaya pa lang, dadala ng ballpen dito. Tapos yung aking power bank. Balik ko muna. Dahil gahol na sa oras. Nag-vlog lang ako bago kami umalis. Anong oras na ba? It's 11:51 and lalabas kami or darating yung sasakyan ng alauna. Kung sana on time, diba? Kaya mabilis ang vlog and then mabilis ang edit tapos upload ko agad. Sana umabot. Yun. Dito naman sa pinakamalaking zipper, eto na, yung aking face towel. Lagi ako may dalang face towel kasi pawisin po talaga ako. And then face mask, dapat dalawa, syempre. May extra parate. Isang susuot ko, tapos yung isang extra. Yung isang susuot ko bukas, pa-wet. Then, aking shorts na isusuot bukas sa beach. May picture, may dalawa akong polo. Ang dapat may pamalit. Wala lang. Tapos, ano to, rash guard. Ayan, meron ako. Kapatid ko ito eh, kaso may nakasya sa kanya sa akin.
aking swimming trunks. Wow, diba? Tagal-tagal na ng swimming trunks na to. College pa ako, meron na sa akin. Kaya ang dami na rin napuntahan lugar. Tapos yung aking aqua shoes, or water shoes. Nandito siya sa loob. Nadalhin ko yan, medyo sira na din siya. Kaya lang, gagamitin ko pa rin siya kasi parang na-search ko dun sa... Kanina nag-google ako, sinerch ko, medyo mabato yata dun sa pupuntahan namin beach. Pupunta po kami sa Dasol. Pala. Tapos yung lalagyan ng phone pag sa tubig, di ba? Para safe pa rin yung cellphone kahit mag-picture. And then, syempre, underwears. Dala pa akong, ayan, kasama ng panyo. Tapos, 2 sando, 1 t-shirt. Wala akong shorts na dala. Magdadala pa pala ako ng shorts. So, ayun. Yun lang yung laman ng aking bag ngayon sa aming pag-alis. Kasi uuwi din naman kami bukas ng hapon. So mabilis ang pasyal at mas matagal pa siguro yung travel time. First time kong makakapunta doon or first time yata naming lahat na pupunta doon. Hindi namin alam kung ilang oras talaga yung biyahe. Bahala na. Kami na lang namin yung driver mamaya. Balik ko muna para ready na lahat. Yun. So that's it, Powderholics. Thank you for watching this vlog, and if you're new to my channel, please don't forget to like this video and subscribe to my channel. And hit the notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan or updates sa channel ko. Thank you and God bless.